kusinera na, tingnan nyo naman. Nakaupo habang nagluluto. Donya. Nagluluto siya ng maha. Sosyal. 3 cups gata, coconut milk, and 2 cups water. Oh, ayun, and 1 cup. Tapos, 1 and 1 half. May corn siya, syempre. May Cornstarch. May cornstarch. Cornstarch. Tapos, sweet corn. Yan guys, malapot-lapot na guys. Ano yun? Nanggugulo kami dito sa sanay. Ano yan? Kamote. Tsaka may longganisa dyan. Kumain kayo. May ice... Oy, guys! May ice cream, guys! May cream, guys! Ano pa? May lechiplan, guys! Masarap siya. Yan, guys! Tatayo na ako, guys. Kay kumukulo na. Haluin mo pa rin. Kay isa lang. Haluin mo, ha? Uy, ang sarap niyan. Ay, hindi yan. Mayroon na. Hindi ba to? Huwag yung tinidor. Kutsara, gamitin mo, day. Ano gumana? Hindi ka pala marunong eh. Yes. Yan, guys. Kumukulo na, guys. Isasala susunod na yung cornstarch, guys. Lagi ko taan. Ito sa itlog. Bagay ba? Guys, yung mani, guys. Asan na yung mani? Magkakas, guys. Halo na? Okay na, dali. Idandahan mo. Oo, may mga department. Hugasan mo nga yung kawali, te. Yung isa, te. Malinis man ata ya? Kuskusin mo, te. Linis yan. Ganyan lang talaga yan. Yan, guys, ha. Ano yan, guys? Ang dami ng niluto. I-prep ko lang, guys. Yan, guys. Ilipat ko sa kawali, guys. Ika lang, guys. Ilipat ko sa ibang kalan, guys. Bakit? Hindi ko prep dito, guys. Masyadong dilig. O, sige na, guys. Ay, teka lang. Tayo mo kumulo. Dati nag-ano ako na nag-deliver ako nito sa bangko. Oo. Ano yan eh, hindi nga perfect yun. At least binayaran ako pa rin. Pagod ko dun. At least, anong dami mo namang kliyente sa bangko pa. Hi guys! Malapit na maluto yung mga guys. Relax lang kayo. Kung sinong gustong mag-order, sabihin call me Jelay. Malapit na ang Pasko sa mga party. Hinaan lang natin yung apoy para hindi masunog. Kaya uminit na yung kawali. Ayaw ko nga. Pwede ito, di? Malalaman mo naman